Saan? Makasumpa nga din. Is a member of the club that I will uphold and defend the club. I will obey and enforce the law, rules and regulations. That I will support all the activities. And that finally, I shall impose the entire upon myself voluntarily to my one and only Rosie. So help me God. Ano naman? Mapaitin pa ko! Maigdi mo na si Makis sharing mo na! Hindi na mo na! Hindi mo na! Isog mo dyan! Isog tama! Itog duman sa poste! Maitok sa poste! Isog duman ako! Hindi ako pila! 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 Saro! Hindi ako! Ayun! Hindi lang sa poste na! Pag-itok ka! Pag-ikot lang! Pag-ikot nindod man! Makis ka mo dyan! Tarpulin! Ay bago mag-case! Ay paka-case! Rosie Rock! Yo! Paka-case! Paka-case! Rosie Rock! Saan dyan? Dawa sa inyo sa... Dawa sa tarpaulin. Basta pag ito kumaitok mo dyan sa poste, kasi rin sa tarpaulin. Rosie Rock! Paka-case! Paka-case! Rosie Rock! Oh, yun na, si Maynot! Ika na! Ika na! Ika na! Okay!
Ano tabi ni sir, ano nindo ning nag ano kamo nag Ganun kamo sir pa OM? OM ano yan? Official member. Official member. Araw pa lang pag may mga nagme-member sendo. Tig araw pa lang kaniyo ang ano man nindo. Hindi man ang pa OM. Grabe na ako ng kira yung... Dili ba nag-close ko na? Kita-kita. Okay na. Posting ka na mag-arko. Arin po ka na. Orkano! Yan! Sige na, ganun na nga. Ganun na. Okay. Kuha na sa yan. Okay, one. Yan. Orkano. Ganto. Ay, linti. Dali na. Anong kayo ka na? Ganto. Ganto, Kuya Rul. Tapos? Kung ganyan. Yan! Ganyan. 1, 2. Alat lang, wait lang. 1, 2. Pagili ka man, digday. Magili ka nga. Kuya Rul. Bisado ka man sana. Sige na, hiling mo na. Yan, Yan.